Bakit naman? Grabe. Ha? Ayun na. Rigo. Rigo, Lena, Kevin. Diba? Ano mo meron tabo? Meron tabo, magkalong tabo. Okay na.
kasi bumalo. Ano ang score? Eh? Ano sa stud? Parang ganun din ako mag-set na. May-excite ako na. Pumapalo na siya. Sindagan mo pa talaga ito? Alay sa bagya. Ah! Sayang. Siyempre. Ay. Ay, ah! I guess that's me. Kailan ba rin ito? Ito lang ito magkakasunugan.
Anam? Bilisan mo, nakita mo. Anam? Ay, tama na yan, magastos. Mukhang kapanyirang bola. Last na daw po yan, magastos masyado. Ano, yun, yung kumain siya. Gusto ko siya ka-right. Kasi kahit ganun lang siya, umaharap siya. Umaharap siya. Kumari, ayan. Tapos ako na sa likod. Tapos kaabang niya siya. Ang sayo-sayo pag ganun yung partner. Magaling sa harap.